Hello mga Lodi Cakes! Ang pagtitingnan naman natin ngayon is tungkol dito sa Pegasi. Kasi pag mapapansin nyo yung Pegasi, pababa ng pababa yung value niya pag tinignan natin sa CoinGecko, which is dadaanan natin later. And gusto nating sagutin ngayon, bakit ba pababa itong Pegasi? Uh, yung kagandahan kasi ng isang game is depende yan kung madaming papasok kasi yung mga papasok somehow, yun yung magkukos ng burning mechanism dahil ma-re-require yung mga owners na nitong mga pega nila na mag-breed and kapag nag-breed ka, doon mababurn ngayon yung mga vigorous natin plus yung pega na token. Um, and pag tinignan natin itong pega right now, uh, ano ba ang meron siya? Ang sagot dyan guys, nandito sa gameplay. So tingnan natin, itong pre-race preparation, uh, ang, ang paano ba nilalaro itong pega? Kasi sobrang simplified nito na maihahalin tulad mo din siya dito sa Crypto Blades, um, sa PVU, sa Plants vs. Undead, na puro palo lang. Meaning, wala talagang enjoyable gameplay. Uh, itong pega, mukha lang siya na meron kang nilalaro. Pero in effect, basta i-click mo lang din siya. So parang click game lang siya. Walang enjoyable portion. Nanonood ka lang ng mga tumatakbong pega. Pero in effect, hinihintay mo lang. Nagpa-process lang siya sa likod kung sino yung mananalo. Therefore, um, ang mananalo lang dito is yung mga unang nagpasok ng pera. Sila ang siguradong, at this point, siguro naka-ROI na sila kasi tumaas yung value ng vigorous before. Pero ngayon, nasa below 1 peso to. Kasi, pag tinignan mo yung gameplay niya, nakasulat dito, simplified do. Oh. Select race. Tapos, papasok ka na sa race lobby. And then, mapupuno yung lobby ng hanggang 12 na pega. And after that, magka-countdown na. At pag pumalo na yung countdown, magsisimula na yung race, hihintayin mo na lang na matapos yung game and makita kung nanalo ka ba or not. So, therefore, yung game na to is um, palo lang talaga. Uh, meron lang siyang magandang graphics pero meron siyang 3D pero in effect very similar to kay Crypto Blades na hanggang ngayon hirap na hirap pa din na maka ROI yung mga pumasok dito before. Syempre meron ding mga sinwerte no yung mga nauna. Laging sila talaga kapag ganitong type ng game na palo. Yung mga una lang yung sineswerte. Katulad din ng D-Ball or yung Drake Ball na ang ganda ng mga drawing before kasi parang Dragon Ball. Um, plan to earn. Mga palo lang na games yan. So, therefore, ang bilis niyang mamatay. Pero itong si Pega, tingnan natin, may pag-asa pa ba itong tumaas? Kasi dito sa Pega Racing, Ayan, makikita nyo. Napakaganda ng graphics niya. So, sa unang tingin, mukha siyang may magandang gameplay. Pero, only kapag nag ka na, or nag ka, or bumili ka ng sariling pega, makikita mo na yung game pala is, ayan lang, 3 to 1 go. And then, tatakbo na yung pega mo, hihintayin mo na lang yung results. So, yung mga ganong type of games, usually ang parang nagiging Ponzi scheme. Kasi wala siyang enjoyable gameplay. Pumapalo ka lang and what fun is that kung click ka lang ng click and you wait for that. So therefore, usually ang tendency ng mga tao kapag naka-ROI na, sige tuloy pa lang din. Pero hindi to sufficient. Bababa yung value ng token, kukunti na yung gugustong pumasok dito and magdi-deteriorate na yung value ng token. So ngayon, paano tataas ang value nitong pega, nitong vigorous na to? Tingnan natin yung roadmap. Kasi guys, di ba, yun yung lagi kong sinasabi sa inyo pagpapasok kayo ng game. Basahin nyo yung roadmap kasi makikita nyo doon kung ito ba'y palo game forever or magkakaroon ba to ng future development. And dito sabi nila, magre-release sila ng 3D gameplay on mobile. Pero para saan yung 3D gameplay on mobile kung palo pa lang din yung game. So, ang mangyayari niyan, pag naubos mo yung 25 na energy, which is kaya mo itong maubos in less than 1 hour, uh, for, good for 1 day na yon Kasi pumapalo ka lang eh, and naghihintay ng result. Yung next is, magkakaroon siya ng V-Sync. So, pap mukhang papalitan nila yung token or PEGA change name. Uh, yung PEGA mo, pwede mong palitan ng name. Tapos, uh, magbe-burn yun ng v So, pag nalabas to, somehow, um, kakaroon ng impact sa presyo ng vigorous. Pero, depende din. Kasi, kung karamihan ng mga is, yung, syempre, yung mga isko lang dyan, di naman nila papalitan yung pega name. Pero, yung mga owners naman, gusto niya na mag-ROI, gagastos bayan sa VIS para lang palitan yung pega? So, depende, no? Kasi, syempre, kung guild ka, usually, gusto mong maganda yung pangalan ng mga pega mo. Pero kung individual investor ka lang, baka hindi mo gawin to. Rather, ang nasa isip mo lang is maka-ROI, so TP ka lang ng TP or take profit. Um, meron pang mga ibang activities like crown peg ramp network integration, token swap on platform. Ito, siguro itong token swap on platform makakatulong to kasi magkakaroon to ng mga liquidity pool. So, pwede kang mag-stake dito, uh, I, I would think, para magkaroon sila ng liquidity sa pagseswap ng mga token. So, pwedeng tumulong ito, mapataas yung value ng Vigorous. And then, meron silang mga sale event. Pero ngayon, guys, nasa Q1 na tayo. And yung Q1 natin, nasa March na tayo. So, ano nang nangyari dito? So, hindi pa natin alam. Kaya tuloy-tuloy yung pagbaba ng vigorous. Pero, guys, comment lang kayo ha. Kasi baka meron ako hindi nabasang update. Make sure to join the Discord channel of Pegasi. Ngayon, tingnan pa natin. So, meron siyang loot box or gacha system. Uh, community hackathon. So, pwede, pwedeng makatulong to pero hindi pa natin sure. And then, eto na, may introduction ng staking of PGX into treasury. So, pwedeng makatulong tong mga to. Pero, guys, napakatagal pa nun kasi tingnan nyo yung target nila, eh, Q4 2022. So, yung vigorous nyo, I'm not sure kung tataas yan in the short term pero baka manatili pa yan sa piso as of now kasi nga ang gameplay niya is padulang lang hindi siya enjoyable um, pagdating dito sa Q1 2023 ito yung sinasabi nila na magkakaroon na ng skill based na gaming so kapag dito ito yung kapag ito yung nangyari dito ngayon uh, makakakita ng value yung ibang gamers at posibleng pasukin ulit yung game pero napakatagal pa nito, sa 2023 pa. Tapos nandito din yung pega burn system nila. So matagal pa yung ipaghihintay. So kung talagang you believe in the game na Pegasi, na madideliver nila to, maghintay lang kayo, siguro i-hold nyo muna yung vis nyo. O kaya kung malayo pa yung hahabulin mong ROI, pwede naman na ibenta mo na ng ibenta. Palitan mo na ng MATIC yun. Convert mo sa MATIC, tapos dalhin mo sa Binance, at least yung MATIC, mataas yung tendency no na tumaas kasi ito is a network token. Meaning, kapag nasa Polygon may net ka, ito yung ginagamit mong pang-gas fee. And yung mga pang-gas fee na token, yun ang usually tumataas talaga. So, ang maganda niyan, pwede mo siyang iswap sa matik, i-hold mo muna doon. Pero yung vigorous, uh, tingin ko, medyo matatagalan talaga to guys. And kapag hindi nakapag-deliver dito si developer nitong mga promises nila na to na merong secondary racing mode and introduction ng pega burn system, mahihirapan talagang makaahon si vigorous sa presyo niya. Uh, baka magdire ng pagbaba ito. Sana hindi naman, no, para... Uh, kumita naman or maka-ROI pa yung mga bumili ng PEGA. Pero as of now, guys, sad to say, mukhang ponzi scheme pa siya without this portion. Um, sana, pumasok na yung may skills. Pero ang nangyari dito, parang video karera lang talaga eh. Na may kabayo ka, bala na yung computer kung sino yung i-determine na manalo. And right now, hindi mo pa din alam eh. Uh, maganda kasi sana kung alam mo kung ano yung mga... Specific characteristics para tumaas yung percentage nung na mananalo yung PEGA mo. Pero right now talagang random pa din siya. Sabi naman nila yon dito sa white paper nila. So yun lang guys, uh, ang update ko dito sa pega uh, Kapit lang kung isko kayo kasi wala naman kayong puhunan doon. So laruin nyo pa din, kikita pa din kayo kahit pa piso-piso lang yan after 14 days. Meron pa din kayong additional income. Pero kung pinag-iisipan yung pumasok, uh, I'm not sure if now is the right time. Kasi nga, without this proper gaming mechanism, mahihirapang umangat po. And right now, I think, classified pa siya as a Ponzi scheme. Uh, pero guys, do your own research ha. Uh, that's in my opinion lang and comment lang kayo if meron kayong additional insights about Pegasi and mga additional developments. Pero right now, medyo mahihirapan pa talaga to. and napakatagal pa nang ipaghihintay natin. One year pa yung promise nila to deliver this uh, gaming mode. So, that's all for now. Uh, I hope you learned something new. And guys, pag mag-invest kayo sa mga bagong games, make sure to read the roadmap. Kasi dito nyo makikita ang overall plano ng devs, kung gaano sila kabilis. Yung team composition, sinabi ko yan sa inyo before, natitingnan nyo din yung team composition. Kasi kung pangit yung team, malamang mamamatay yan, magpo-pull out yung mga developers. So that's all for now. Uh, if you haven't subscribed yet to my channel, please click subscribe. This is Manager signing off. Bye.